Hello so everyone! For today's vlog ay pupunta nga tayo sa Divisoria. Kilala nga ang Divisoria para sa mga murang presyo na mga bilihin. At titingnan nga natin yung today kung mura pa rin nga ba dito and kung saan nga abot ang 500 pesos ko. Hindi ko na rin naman first time makapunta dito dahil dati nung sa Pilipinas pa nga kami nakatira ay lagi nga kami napunta dito nila Papa and Tita. Pero hindi ko na nga rin masyado tanda yung mga pasikot-sikot dito dahil taon na nga din yung nakalipas mula na makapunta ako dito. Dito nga kami unang nagpunta and nagpark sa 999 Shopping Mall. Grabe nga yung kanilang parking lot sa so sobrang taas. Akala ko nga kanina para ako nasa roller coaster. 50 pesos nga yung bayad sa parking para sa unang dalawang oras at para sa mga susunod pang mga oras mo ay may dagdag na na 20 pesos. Itong unang item nga na nakita natin dito sa Divisoria, itong Monopoly. 280 nga yung presyo nito and kung bibilin nga natin ay 220 na nga lang yung matitira. At hindi nga namin yung binili at nag-ikot-ikot nga muna kami dito. Nagustuhan nga ni Babu itong itong keychain na pang car keys. Kaya nagtingin-tingin na nga kami dito. Ang napili nga namin ay yung may nakasulat na Toyota at nabili nga namin ito for 100 pesos. And madami rin palang mga nagtitinda dito sa Divisoria ng mga pang sasakyan. Next naman ay nagtingin nga ulit kami ng mga cards and mga board games para after nga mag-work sa office ay meron naman kaming pagkakaabalahan. Uno nga lang yung alam kong laruin kaya na nga ako dito sa DOS kaya naisipan ko rin bumili. 70 pesos nga yung nakapresyo dito pero sabi sa amin ni ate ay 50 pesos na nga lang daw isa. Bali, 100 pesos nga yung total nito para sa uno and sa dos. Habang pinaplastic nga yung aming napamili, ay nagtingin nga ulit ako ng board games and nakakita na naman ako ng Monopoly. 200 pesos nga yung presyo nila dito at naisipan ko nga na magtingin na muna sa Shopee kung magkano nga to. At meron nga ako nakita sa Shopee na halagang 155 pesos kaya naisip ko na doon na nga lang ako bibili. Kung dati nasa Divisoria nga yung mga pinakamurang bilihin na pwede mong mahanap ngayon naman eh pwede ka na nga mag-check sa Shopee. Hindi ko naman po sinasabi na lahat nga ng mga items ay mas mura sa Shopee sa Divisoria pero may mga iilan din kaya pwede nyo nga din i-check bago kayo bumili. Kung hindi ka masipag maglakad at kung tatama din ka nga dito ay hindi mo talaga may ikot yung buong Divisoria. Kaya nagsuot din talaga ako ng mga comfortable shoes dahil alam ko na malayong layong lakarin nga to. Meron din kasi kaming mga hinahanap na ilang supplies para sa business and habang hinahanap kayo ay nagsashopping na rin kami. Sa 500 pesos nga na ni-ready natin ay nakaka 200 pesos pa nga lang tayo kaya may 300 pesos pa nga tayo natitira. Nakita nga namin itong lagay ng utensils na mayroon spoon, fork, and chopsticks. Maganda rin kasi yung may ganito ka para kahit saan ka nga pumunta and kumain ay pwede mo nga itong gamitin. Dalawang set yung bibili namin and 150 pesos each nga yung benta sa amin ni kuya neto. Tinatawaran ko nga baka pwedeng 100 pesos each yun nga lang ayaw niyang pumayag. Kaya naisipan nga namin na mag-ikot-ikot muna dito at panigurado ay may iba din namang stall na ganito nga rin yung binibenta nila. And hindi rin naman kami nag kamali, konting lakad lang ay nakakita nga din kami ng kagaya na kagaya nito. Unang presyo pa nga lang sa amin ni ate ay 100 pesos na kagad. Kaginrap na nga din namin ito at bumili na kami ng dalawa. Chinect din muna namin ito para sure nga na walang damage dahil kung meron ako malayo ang laguna sa divisorya, hindi na nga namin ito mababalik. And in fairness, meron naman sila mga bagong stock kaya yun na nga lang yung kinuha namin. So bali nakagasas ulit tayo dito ng 200 pesos kaya 100 pesos na nga lang yung natitira sa atin. Bibilin ko nga sana itong na paka-cute na mug to pero bukod sa over na nga sa budget ay medyo natatakot na ako gumamit ng ganito. Si Mami Ann in Canada kasi yung vlog niya dito dati ay nabasagan nga siya at tumama nga sa kanya muka. Kaya medyo nadala na din ako gumamit ng mga double layer na glass na ganon. Nag-ikot-ikot pa nga kami at hindi ko na nga alam kung nasa 999 mall pa ba ako or nasa 168 na. Basta ang alam ko lang din ay nasa Divisoria pa din kami. Nang makalabas na nga kami ng mall ay nakita nga namin itong mga pagkain na tinitinda sa labas. Kaya habang nagsisha Shopee nga kayo, hindi rin kayo magugutom dito dahil napakadami nagbebenta ng mga foods. Meron kaming nakitang magagandang short dito na 150 pesos each. Sayang nga lang, wala nagustuhan na color si Babu. Sa kabilang stall nga, may nagustuhan siyang color yun naman. Sobrang laki sa kanya, kaya hindi na nga rin namin nabili. Medyo nahihirapan lang din kami dito sa Divisoria dahil actually meron kaming inahanap na isang gamit na hindi nga namin makita-kita. At kapag tatanungin namin sa mga tindera kung sa tingin nila, saan ba kami makakabili noon ay may tinuturo nga silang lugar. At kapag pinupuntahan na nga namin yung lugar na tinutukoy nila, ay pagpunta nga namin doon, wala naman silang available nung hinahanap namin. Kaya medyo nadadala na rin kami sa pagtatanong dahil hindi rin naman namin mahanap yung kailangan namin. And para masanay na nga lang din sila sumagot ng oo every time na tinatanong namin kung meron nga ba silang tinitindang ganon kahit wala naman. Pagpunta nga namin dito sa D8 Mall ay puro mga nga ay puro kasal Unahan ko na po kayo, hindi po ito yung hinahanap natin at hindi pa rin po tayo ikakasalan. Masyado pang maaga and hindi rin naman dapat yan minamadali. Hello po pala and shoutout sa lahat ng na mga nakakilala sa atin dito sa Divisoria. And lagi ko naman po sinasabi sa inyo na tuwing may mga nakikilala nga po ko sa inyo kahit saan, natutuwa talaga ko. Kaya wag na wag po kayo mahihiyang mag-approach or mag-hi. Meron pa nga tayo natitirang 100 peso sa ating budget at sakto naman meron nga kami nakikita ang nagtitinda ng sipet and mga hanger dito sa labas. Saktong-saktong wala na nga kaming sipet kapag naglalaba and 50 pesos nga yung halaga nito. Ang ganito na nga ito kadami. Meron pang last 50 pesos para sa ating budget. Kaya nagtanong na nga rin kami ng mga hanger. Okay naman sana itong color black. Affordable siya. Yun nga lang sobrang nipis neto. And itong color green naman niloko ko pa nga si Babu. Sabi ko itatry ko iham pa sa kanya para makita nga kung matibay ba o hindi. Pero syempre char lang yun at hindi naman natin ito hinampas sa kanya. Nagkakahalaga din pala ito ng 100 pesos and binili na nga namin ito. Medyo na over na nga tayo sa budget ng 50 pesos. Pabalik Nakabalik na sana kami ng parking na makita ko nga itong body scrub kaya naisipan ko nga din sana bumili. Yun nga lang pagka-check ko nung expiration nito ay malapit na nga ito ma-expire this year kaya nagpahanap nga ako ng bagong stock. Yun nga lang iba pa daw nila mga stock ay ganun din yung mga expiration date kaya hindi na nga rin ako bumili. Grabe sobrang nakakapagod nga itong paglalakbay namin sa Divisoria dahil sobrang dami nga din namin inikot at pinuntahan. Pero okay lang yan dahil sobrang nag-enjoy din naman kami and worth it din naman yung pagpunta namin dito. Yun nga lang may mga bagay din na may makikita ka nga na mas mura pa sa Shopee kesa dito. Pero siguro kung wholesale naman yung bibiliin mo and madamihan ay mas makakamura ka pa din sa Divisoria. O siya, yan lang muna po for today's vlog. Please don't forget to follow my page po ha, Alex Pablo Vlogs. Thank you so much for watching!